Tita? Baron o Lucio Gabuya o ipasa ngadto sa iyang mga anak o sumusunod. O grasya manay sa Sivyo? Panas yan. Park. And then
Sir, may hapon. Apa ba? Yung turn mo. Kira. Boy, butang ko mo boy. Di, ulo biya ba. Antay lang. Magimaya ka Maria, puno mo sa grasya, ang Diyos na kanimo. Mulaan ka sa babae ka. Jeff. Wala na ay tubig siguro. Nindot din ka sa gabi na. Ay, kung may lang, hindi si Madam. Ay, kagad. Hindi kita ako nang itong diri. Di ko kita battery, di ko kita sprasan. Ay, kung itong Android, ako ako na. Kamu sa dira?